morning mga ka-online, biyaheng Libon Albay tayo ngayon. Maaga yung biyahe natin. Dito tayo dumaan sa mountainside of Iriga. Medyo nahirapan tayo kasi zero visibility kanina. Dahil may mga nadaanan tayong kalsada kanina na nababalutan ng makapal na ulap. Tara mga ka-online, samahan nyo ako sa biyaheng ito. Biyaheng Libon Albay. Tara! Napakaaga ng biyahe natin mga ka-online. Umalis tayo dun ng alas 5 ng umaga. Sobrang lamig pero masaya yung biyahe natin ngayon. Ito na nga mga ka-online, diretso na yung biyahe natin. Ayan mga ka-online, andito na tayo sa Matakon, Pulangi, Albay. So sa una-unahan, liliko tayo papuntang Libon Albay. Mga ka-online, welcome to Libon, the rice granary of the province of Albay. Ginaganap dito mga ka-online ang Libon Paroy Festival tuwing July 21 to 25. Ang Libon mga ka-online ay first class municipality in the province of Albay. Meron itong 47 barangay. Ayun mga ka-online, andito na nga tayo sa sentro ng Libon Albay. Hanapin natin yung bahay ng kliyente. Tara mga ka-online, samahan niyo ako. Boss, excuse po. Saan po sa Pasirensano? West Carisac. Ayun lang po ng Pasirensano. Salamat po. Thank you po. Napakalawak ng kanilang agricultural land dito sa Libon mga ka-online. At ito ang isa sa pinaka-main source of income. Ma'am, saan po ang zone 4? Isa naman siya, Mark City. Salamat. Thank you po. Sir, saan po ba ni Mark City? Ito ba? Salamat po. Good morning. Mark, sige po. Dito na tayo. Online, tapos na nga tayo magpili dito sa Libon Albay. Ang gagawin natin ngayon is mamasyal tayo dito sa banwaan ng Libon Albay. Tara! Andito na nga tayo sa St. James the Greater Parish dito sa Municipality of Libon Albay. Isa ito sa mga lumang simbahan dito sa probinsya ng Albay mga ka-online. Puntahan naman natin mga ka-online yung iba pang lugar dito sa Libon Albay.
Ito yung bago at napakagandang munisipyo ng bayan ng Libon, Albay mga ka-online. Ito naman ang Libon Macapagal Gymnasium sa tapat ng munisipyo ng Libon, Albay mga ka-online. Tapos na naman tayong mag-deliver mga ka-online. Maraming salamat po sa inyong panonood. Huwag po nating kalimutang isubscribe Dong Sky Online Seller Vlog. Maraming salamat po at mabuhay tayong lahat.